morning guys! Meron na kaming Nescafe brown and creamy. Actually, nung wala pa to, I've been drinking the Nescafe original 3-in-1 yan. And I actually really like that one. Pero yeah, I will go ahead and have this. And naubusan na kami ng Skyflakes. So, well, si Mark nagluluto ng pancit canton. So, I'm gonna eat some of those and then this. And walang internet, as in wala talaga. Na-finish ko na i-edit yung weekly vlog ko. Pero wala ngang internet, so hindi ko siya ma-upload. Kahapon pa siya wala actually. Tapos, wala lang. Kampante lang ako na babalik siya. Tumawag ako sa Globe, sabi nila may outage daw dito sa area namin. So I was like, okay, may outage. Tapos, that was kahapon. Ngayon, tumawag ako ulit. Sabi nila, Cotabato na lang yung may outage. Wala ng Cebu. I talked to a representative and he told me na okay naman daw yung account namin. Active naman daw. So supposedly, it should be working. But it's not working, so they're sending few people tomorrow para matingnan. Pero yeah, I don't have internet today. My brother is trying to do his magic on our PC, but wala talaga. So I don't know. Actually, before nawala yung internet kahapon, I was uploading my GLAMWORKS BB cream review. It was 48% nang nawala yung internet. Sabi ko, hindi man lang tinapos yung isang video ko na sana may video ko bukas. Pero yeah, whatever. Anyway, I'm just going to edit few videos. So I'm gonna start with this right here. This is the power of makeup. Yeah, so I'm gonna edit that para pag bumalik na yung internet, i-upload ko na sila. Nakakainis. Nakakainis talaga yung Globe. Maaga ako nagising ngayon, mga 6:30 kasi nga yung internet yung iniisip ko. Tapos yeah, pagising ko wala. Nakakainis talaga. Sira ang aking glasses. Lalagyan ko siya ng glue stick. Meron kaming mighty bond pero na dry na. So hindi ko na magagamit. I'm just gonna use glue stick which is right here. If I can get it at all. Dito ko nilalagay yung mga ko mga ek ko. Like that. So let's take this and fix my glasses. My goodness. Parang naayos ko na parang hindi siya hindi mapagkakatiwalaan. Char. Pero okay na yan. Papalitan ko din naman to next month So, time muna talaga. Ito yung ipapalit ko. Yung binili ko sa TC Sunny's PH. Wait. This one. Yung pampakita. Basta yan. Papalitan ko siya ng graded lens next month na. I will cook saging na naman. Yung banana Q. Ito na, nabalatan ko na sila. Tapos nagpapainit na rin ako ng oil there. Yung last time na niluto ko na banana Q, sobrang tamis. Kasi napadami ng sugar. But, yes. Now, I know what to do. So, it should be good. Tapos, yung una din, parang sobrang hinog ng saging. This one, I believe hindi siya ganun kahinog. Kasi kahapon green pa to Tapos ngayon ito na yellow. Tapos medyo matigas din siya. This should be fine. Ayan, nilagay ko na yung sugar. Pero feeling ko, konti lang yung nalagay ko. But pipiglan ko ang sarili ko. Kasi I felt the same thing last time. And sobrang napatamis siya. So, yan na muna. Looks legit! Naka-off na yung gas. So, luto na siya. I think. Yummers! Internet is back! Internet is back! Internet is back! Oh yeah! Oh yeah! Dito na! Dito na! Oh yeah! I'm so happy! Bumalik na yung internet. Hindi namin alam kung bakit siya nawala. Tumawag ako sa customer service. Sabi nila magpapadala daw sila ng technical support bukas. May schedule na ako 1 to 5. Pero bumalik yung internet. I'm so happy. I'm gonna upload the vlog right now. Yung kapatid ko magko-complain na naman kasi babagal na naman yung internet. But, I need to do what I gotta do. Sana ma-upload siya bukas. I'm so happy. Bumalik na nga ang bagal naman. Diyos ko Lord, 3,700. Tapos pababa, pataas pa siya. Kailan pa ito mapapublish kung ganyang sobrang bagal? Kaloka. Nakuyawan. Dinner time, I have pork. Hindi ko alam kung anong klaseng patahe
yan. Basta pork siya, rice, and then drink is water. Kain tayo, guys! Hi, guys! Katapos ko lang i-wash yung face ko. Nag-apply kasi ako ng konting makeup kanina. I was gonna film a video. Hindi ako nakapag-film. Anyway, nakapag-edit naman ako ng 2 videos. So, still good. And bumalik na yung internet namin. So, yung vlog ko uploading na. Kaya lang, ang bagal na sa 2,000 plus minutes pa rin siya hanggang ngayon. And yung aking glasses ay sumuko na talaga siya. Nilagyan ko siya ng glue stick kanina. Naging okay naman for a few hours. Tapos, nasira na ulit. Pero okay lang yan. I still wear it na walang ito lang. Lagi nga lang siyang bumababa. Pero okay pa rin. I'm using the Koji Sun Lightening Cream nga pala. This is my nighttime moisturizer eh. So yeah, matutulog na ako. Well, hindi pa matutulog. Higa na ako. Tapos manonood ng YouTube videos hanggang sa makatulog aketch. Yeah, see you tomorrow guys. Good night! Morning guys! Kagigising ko lang 11 na. Actually, nagising ako 8. Tapos natulog ulit. Tapos nagising ako 10. Tapos natulog ulit. Nag-marathon ako ng vlogs ni Jobelita. Natutuwa ako sa kanilang 2 magkakapatid. As in, sobra. I will leave the link of their vlog channel down below. Kagabi natulog ako mga alas 3 na ata. Kasi nga nag-marathon ako ng vlogs nila. Tapos kanina umaga din pagising ko. Nag-marathon ako tapos natulog ako ulit. Kain na ako. Gutom na ako eh. Yung vlog ko, 1,126 minutes pa rin. My gosh. Ngayon yung schedule ko sana na ma-upload to. Pero I don't think mapapublish siya today. Sobrang bagal na internet. Bumalik siya kahapon ng hapon. Pero sobrang bagal. Tumataas pa yung minutes. So, kanina 1127, ngayon 1128. Ito yung Sutla soap na pinadala sa akin ng makeuplaarni. Gagamitan ko siya. I haven't used it yet as you guys can see. So, gagamitan ko siya and we'll see. Hi guys! So, ginamit ko yung Sutla na soap. Ito yung lalagyan niya. Magkano ba to? Check ko ha. Yung Sutla na soap, it's only 22 pesos? Hala, 20 pesos lang. 22 pesos lang yung sabon. Ano siya? Pag na-rinse mo na siya, hindi siya slide sa skin. Ano ba tawag dun sa sa Tagalog? Actually, hindi ko rin alam yung term sa Bisaya eh. Yung hindi siya, slippery sa skin pag na-rinse mo na siya. I'm pretty sure you know what I mean. I just can't find a word for it. Hindi siya ganun kabango, pero hindi naman siya masangsang. So, okay lang naman. Pinadala sa akin to ng makeuplaarni. I will leave the link down below. She also sent me the snail soap. Ito yon. And yeah, pagkatapos ko maubos yung Sutla, gagamitin ko yung snail. Yung snail soap is 65 pesos. I'm actually excited to try this one out. Hindi ko muna siya i-open kasi nga gagamitan ko pa yung Sutla. And I'm keeping the packaging kasi I still need to haul these together with the stuff that I got from Pretty Angel Shop. Kailangan ko pa siyang i-haul. Ito Gumamit si mama nito kanina, itong keratin. Ginising niya ako kanina. Sabi niya kung pwede niya daw gamitin. Sabi ko, sure, why not? And tinanong niya kung paano gamitin. So, hindi ko alam kung inubos niya yung isang sachet talaga. Kasi ako, sa isang sachet, guys, 3 gamitan yung akin. Well, super nipis din naman ng buhok ko. Well, si mama din, super nipis ng buhok. But I don't know what she did. So, tatanungin ko mamaya. Maglalagay lang ako ng moisturizer. Gagamitin ko yung Koji Sun Lightening Cream. Kasi hapon na. Ay, yung video ko pala still uploading. 1,000 plus minutes pa rin siya hanggang ngayon. Sobrang bagal ng internet. May mga nag-comment sa post ko sa Facebook about internet connection. Sabi nila maganda daw yung PLDT. Meron kaming PLDT dito eh. Actually, yung landline namin PLDT din. Magtatanong-tanong ako kung maganda ba yung PLDT dito. Kasi yung pinsan ko, PLDT yung connection nila. Nasa bukid sila nakatira and lagi daw na-disconnect tapos nawawala for few hours. Ayoko namang mangyari yun. Naiinis na nga ako sa Globe eh. Pero tatanungin ko yung mga malapit dito sa amin kung okay ba sa kanila yung PLDT. Mostly kasi dito, yung ginagamit nila internet connection, yung sa cable namin, meron kasi kaming local cable dito sa city lang namin, na meron ding parang internet plan, and yun mostly ginagamit ng iba kasi may cable na, tapos may internet na. And parang mas mura ata siya compared sa Globe, Smart, PLDT, ganon. Yung connection namin noon, yung pinakauna naming connection, Smart sucks, you guys. As in, sobrang tsaka ng Smart. Hindi ako makawatch ng YouTube kasi sobrang bagal talaga ng Smart. Dito nga sa Globe, mas okay talaga siya kaysa sa Smart kasi nakakapanood ako ng video sa YouTube. Kapag Smart lang talaga, gabi lang ako nakakapanood or madaling araw. Kasi hindi talaga siya nagbabuffer.
So yeah, compared sa Smart, much better yung Globe. Eating Skyflakes right now, yung chocolate, while watching The Boys, yung lumang episode na The Boys, kasi nandyan pa si... Sino yung babaeng yan? Christina Aguilera? Hindi ko alam. And my video is still uploading right there. Ay nako, ewan ko kung kailan yan matatapos. Hi guys! Good morning! Finally, na-upload na yung vlog ko. Finally, late ako ng 1 day. Nakakainis, pero okay lang kasi na-upload na siya. Finally, my gosh. And now, I am uploading my GLAMWORKS BB Cream review. Hindi ko pinahinga yung lapi ko kasi this video needs to be up tomorrow. It is at 9% right now, 384 minutes remaining, so not bad at all. It should finish uploading today. I'm just so happy na na-upload na siya. I'm so glad. 1 day nga lang late, but whatever. Okay lang yan, diba? Papanoorin ko lang ulit yung GLAMWORKS review ko para ma-review ko yung clips if may na-mention akong videos or products na kailangan kong i-link sa description box. So I think I'm gonna film tomorrow anyway. I still have so many videos that I need to edit. I have a story time. I have like reviews. Gosh, so many reviews coming. 3 reviews in a row. Yung GLAMWORKS BB Cream review, NATURACTOR review, at saka LA Girl Glazed Lip Paint review. Lunchtime, I have munggo, isang, ano yun, lumpia. Isa lang yung, kasi may munggo. And then water. Okay, let's eat! Hi guys! Katatapos ko lang mag-workout. Kukunin ko yung walis. Lilinisan ko to dito kasi ang dami ng buhok. And I received a package. Ito yung from GLAMWORKS. I'm not gonna show you guys what's inside because I'm gonna do a separate unboxing video. Kahit na na-open ko na siya, but I'm still gonna do a video. I was gonna do it today, kaya lang umuulan. It was in the middle of the Pacific Ocean, and it encompassed Hawaii and Tahiti, Tonga and Samoa. Dinner time, I have my rice and atay ng manok. And then water. We got a package! We got a package! Let's open it! Katatapos ko lang maligo. I'm not naked Katatapos ko lang maligo, tapos nakita ko to sa hagdan. So, I'm so excited. I don't know where this one is from. Oh, I think the swimwear! Yeah, the swimwear. It's the swimwear. Oh my gosh! Yeah, swimwear talaga to ng bonggang-bongga. Yay! Oh my gosh! Ay, hindi pala siya black. Okay. So, mag-prepare na ako kasi mag-film ako ngayon. I will go film na. Good morning, guys! Nakapag-good morning ba ako kanina? Hindi, diba? Parang hindi. Wait, may nag-message. Yeah, okay. Hindi pa ako nakapag-good morning kanina kasi pagising ko, nagising ako very early, mga 5:30. Tapos natulog ako ulit. That's what I do all the time. Kahit nagising na ako noon eh. Tapos, ewan ko, tulog ako ulit. Nagising ako mga almost 10. Tapos yan, naligo ako. And then I did a review. Film ko lang yung application part. And then now, I'm just gonna finish up my face and then film the intro. Wait, may nagme-message. Reply na muna, catch. Natapos ko na i-film yung aking intro ng aking review video. Tapos, nag-film din ako ng GLAMWORKS unboxing. Look at that. Yung video na unboxing will be right after this vlog, I think. Yeah, I think so. Here are the swatches. Look at those metallic eyeshadow shades. Aren't they so pretty? Yan guys, para siyang lipstick, pero believe me, that is a blush. Oh my goodness, you need to see that video para malaman nyo kung anong blush yan. I will just transfer the files from my SD card to my lappy and then start editing the GLAMWORKS video because I'm so excited. Good morning guys! Good morning pa ba? 12 na, exactly 12 noon. I am downloading this EOS utility para ma-connect ko yung aking camera sa aking laptop para ma-check ko yung nakafocus ako sa laptop ko na diretso. I want to thank Paulina Dacodao for that suggestion. Maraming salamat. My internet as usual is very bagal. So it's still at 47.1 tapos 95.2 MB pa yung kailangan niyang ma-reach. But yeah, I'm also downloading a video or uploading a video at the same time and it is at 55%. Yung mga kapatid ko nga hindi makapaglaro ng Dota kasi sobrang bagal ng internet. Hindi ko sinabi sa kanila na nagda-download ako kasi papagalitan ako. Kahit na ako nagbabayad ng internet, wala akong right. Wala akong right kaya tinatago ko na nag-upload, nag-download ako. But yeah, sana hindi sila nanonood ng aking vlog. Yung lapi ko wala pa siyang pahinga for magiging
magiging pangalawang night na niya ngayong gabi na hindi ko pa siya napahinga. Kailangan namin umalis bukas kasi kailangan ko pumunta ng SM bukas. Oh, kailangan ko pa rin palang i-renew yung aking license. My God. Kaya lang walang open ng linggo. Next week na yun. Anyway, hindi ako makapagpanood ng Aldub kasi nanonood sila ng Showtime. 16! Aldub! Aldub. Ayaw sa ha, Aldub ha. Balhin wen. Ay, ito na ate. Kato sa win! Wa pa gani bo. Loin lagi kay kawin. Balhin. Kana sa win. Aldub! Pakos gawin. Pakos gi. Ah! Rila sa ate. Ah! Kaot na nagasi. We have butong na naman. Dala na naman ng friend ng mama ko. Yummers. Yummers. Hi guys, katatapos ko lang mag-workout. And hinanap ko to. Meron pala ako nito. Lahat. Kumpleto pa ako ng mga CD ng aking camera. Nakita ko siya sa old room ko. And yeah, kumpleto ako ng tatlo. Which are right here. So this one, ito yung kailangan ko, yung EOS utilities. Pwede sana itong i-install sa aking laptop. Kaya lang yung laptop ko, wala siyang CD na basta wala siyang lalagyan ng CD. Tapos yung PC din namin, sira yung lalagyan ng CD niya. So kailangan ko talaga siyang i-download online. And yung download ko, na-stop siya actually kasi ewan ko, na-stop lang siya guys. Na-stuck siya sa 47.1. Yan no. Kaninang umaga pa yan eh. Hanggang ngayon hindi pa rin gumagalaw. I don't know what to do. I don't know what to do. Liligpitan ko na to aking filming setup kasi uuwi si Miss. Nandyan pa rin yung yung bikini na natanggap ko the other day ata yun. Basta hindi ko pa siya hindi ko pa siya naligpit. But yeah, I will ligpit this kasi that's actually my sister's bed. Pero ginagawa ko siyang patungan ng lighting and all that stuff. Naka-charge yung phone ko kaya hindi ako makalapit. But that's my DIY lighting, you guys. It's basically a shoebox. Pinutasan ko lang siya. Tapos nilagay ko doon ng aking bulb. Tapos meron ako extension wire. Tapos yan, inaano ko doon. And dito ako nag-film. Dito. Nakaupo lang ako sa sahig. Tapos I have my mirror right there para makita ko yung sarili ko while nag-film. But yeah, that's basically it. Liligpitan ko lang. Morning guys! So alis kami, pupunta kami ng SM. Actually, kanina pa ako tapos sila ligo pa, kumain pa. But I'm done na. For my outfit, I'm wearing this top na nakuha ko sa ukay-ukay. Tapos this romper that is from Direct or Dress Link. And then my Scorpio necklace, my rings, and then my bracelet from Tiffany & Co. And then this sunnies that is only 50 pesos. So yeah, and then my purse is also from Ukay-Ukay. Yay! Let's go! Ka-seatbelt na kapag una na katong nanggakaw ta ba nga gibidyuhan ti kayo ka-seatbelt. Kaya na ko nga wala ko ka-seatbelt. Oh, siya nga la, imong manghod wala na po nag-seatbelt ngayon, naka-seatbelt na. Insay mo gawin yung drinks na kuduha. Makon yung drinks no? Awa po, ano na? Sila na! Stallion Mojitos ma! Mojitos. Tabangis makildong 24. Napas ubos oh. Uy, lahi na na! Tissue! Tissue na, nagkuha. Gapataka lang ka ukuha. Uy, nag-ihap mo? Malay, hapit luto na. Oh, oh. Morning guys! Pupunta kami ng SM. Magpaparenew ako ng aking license kasi yung expiration na license ko is 24 on my birthday. And then yeah, I need to renew it before my birthday. I'm just gonna show you guys my outfit. First of all, sa face ko, I have on Plum Perfect Color Show lipstick from Maybelline. One of my favorite lipsticks of all time, yung formula niya. I just like it a lot. And then on my face, just my everyday makeup. And for my outfit, this top that I got sa Ukay-Ukay. Sobrang tagal na nito. And then my jeans is from Lee.
And then my purse is from Ukay as well. My necklace is my Scorpio necklace. My rings, my everyday rings. And then my everyday bracelet. And then my nails. Super tsaka na ng nails ko. I was supposed to paint it on the weekend pero hindi ko siya pinaint kasi okay pa siya kahapon. I thought ngayon ko siya mapipaint kaya lang alis kami. So, see, tsaka-tsaka na siya. Yan. But, that's okay. Sobrang init na. And my sunnies, ito yung 99 pesos lang. 99 for 2 actually. So, yeah, fun. Kagwalang bilang. Kararating lang namin sa bahay and pagdating pa namin kanina, as in pagdating namin, nag-blackout. Pero ngayon bumalik na. I will draw the winner of my mini giveaway that I posted 2 weeks ago. Anyway, nagpunta ako sa SM kanina para mag-renew ng aking driver's license. Hindi ko na complete kasi na-closean ako nung last step na, nag-close na yung kabila kasi 6 sila mag-close. But nagawa ko na yung drug test at saka yung medical, so okay na lahat. Pagbalik ko, kukunin ko na lang yung yung renewed ID na talaga. So I will pick the winner na. Ito na yung Tagalog Beauty and Random Haul plus mini giveaway. So ikakopy ko lang yung link, copy. Tapos nandito ako sa random comment picker. I will just paste the YouTube URL right there. Load comments. So, nagla-load na siya. 280. Randomly pick winner. KZ Rivera. Yay! Nanalo ka, girl. I will just screenshot this. Post it on Facebook. And congratulations! You won! Good morning, guys! Meron pa rin tint yung lips ko from my lipstick yesterday. Yung ginamit ko, yung Plum Perfect ng Maybelline. Nagpunta kami sa SM, diba, kahapon. Tapos nagpunta ako sa Watsons. I was gonna buy the Velvet Matte lipstick, yung bago ng Maybelline. Tapos, I was looking for the nude. Kaya lang 3 kulay na lang natira sa Watsons na pinuntahan ko. Actually, yung SM na yun, maraming Watsons. Kaya lang sa isang Watsons lang kami pumunta. Kasi, I was busy yesterday. Nasabi ko na, diba, nagpa-renew ako na aking license. Hindi ko pa nga natapos. Tapos, yung ko din, yung bank card ko, kasi debit card lang yung gamit ko, pinapalitan ko siya ng international card para magamit ko siya pag umalis ako kasi alis ko sa December. Oh my gosh. Gagala ako sa December. So, yun, kailangan ko ng international card. So, ginawa ko yun. Nagpunta kami ng bangko first, tapos nag-renew ako ng license while I was waiting for my turn sa renewal ng aking license kasi kailangan ko magpa-drug test and merong number. So, yun, nagpunta kami ng Watsons. Sandali lang. So, isang Watsons lang yung napuntahan ko. Anyway, guys, na-download ko na pala yung EOS utility. I'm so happy. Thank you again to Paulina Dako daw. Siya yung nagsabi sa akin na ito yung gawin ko para ma-connect ko yung camera ko sa aking lapi and doon ko makita if nakafocus ako and all. Kagabi ko lang to na-download. I still have the autofocus problem on my camera and someone suggested na maghanap ako ng lens. I hope it is just the lens na sira sa aking camera. I hope it's not the camera itself. Kasi, again, wala akong budget na bumili ng bagong camera. But, yun. Meron na akong cord. Iko-connect ko lang siya dito sa lapi ko. And I tried it last night. And yes, it works. Medyo, medyo delay ng konting-konti lang. But it's way better than having a mirror by the camera para makita ko yung sarili ko. So, it's way better. Mag-workout ako, guys. 2 days na ako hindi nakakapag-workout. I will do my 10-minute workout. Tapos maliligo. Tapos paint my nails. Tapos, hopefully, film a video. Hi guys! I just finished painting my nails. As you can see, napaka-oily niya tingnan kasi nilagyan ko nung quick dry from Bobby. So, it looks like that. I used the Billy Cosmetics nail polish in the shade blue.
And yes, I'm waiting for it to dry. Later on, I will do the shout out. Someone asked me nga pala to do a video about how I take care of my nails. I've mentioned this in a couple of my videos or vlogs na wala akong special na ginagawa sa kuko ko. When I say I groom my nails, I literally just cut my nails and file it. Yun lang, hindi ko tinatanggalan ng cuticles kasi wala naman eh, napakanipis lang ng cuticles ko, and nanonotice ko din na kapag tinatanggal ko siya, parang kumakapal siya. So I just leave it at that, cut lang, tapos file, tapos paint my nails. That's basically it. For me, it doesn't deserve a whole video just talking about my nails. I will do the shout out na. Medyo nag-iingat ako kasi yung nails ko basa pa. But I have everything in here na nakalista na lahat. So I'm gonna start with Super EON XIV. Meron siyang channel. I will leave the link down below. Hi to Jules Fuentes and to her daughter Zia na nag-birthday nung 18th, at saka yung son niya na Zayzwain na magbe-birthday bukas 20th kung 19 tayo ngayon. 19 tayo ngayon, right? I'm not sure. But yeah, happy birthday sa mga anak mo. Hi sa inyo. Hi to Christine Reyes. Hi to Hermeline Torion. Ria Del Rosario. Hi to Nicole Ann of Fantastic TV. I will leave their channel link down below. Also, hi to her husband Joshua. And to her kids Ethan, Ernest, and Joaquim. Hi sa inyo. Hi to Jillian. Jillian, I don't know how to pronounce your name, I'm sorry. Eufemio, and to her boyfriend Don Vitangkul. Hi! Hi to Jocelyn, birthday niya October 21st. Happy birthday! Hi to Pearl Hope, and to her baby Sam. Hi! And hi to Avery Ann DL, birthday niya no October 13. Belated happy birthday! And also hi to her husband na si R. Jerry. Hi! Hi to Angelica Pe, Joy Kizon, Samira Datu Badar, and to her husband Nahib or Najib, and to her 5-month-old baby na si Pinky of Taif, Saudi Arabia. Hi! Hi to Rachel Julia Alesna. Hi girl! Hi to Riza Sebastian. Is it Riza or Riza? I'm not sure. And to her palangga, Carl Madrazo, na nag-aral ata sa CIT or nag-aaral pa rin sa CIT. I'm not sure. But hi to you both. Hi to Alisa Bar and to her boyfriend Vaughn. Hi to Femarie Albuero and to her baby Irish Faye. I like the name. Na nalindol daw sila. Sana okay lang kayo, mag-iingat kayo guys. Hi to Andrea Perez. Hi to Marijoy Majoy of Laguna. Hi to Mary Joy Surya. Hi to Jovian Tabarno de la Cruz from Fairview QC. Hi to Car Valdez. Terence Gladys Scarlett Amlog. Hi. Hi to Leira. And happy birthday sa boyfriend niya na si Ron Acelar. Hi. And hi to Carla of Carla Misa here on YouTube. I will leave her channel link down below. Taga Davao siya and you should check her out. And hi to Flor Ginto Aquino. Hi girl. Hi to Lucille Cas and to her boyfriend Miko or Michael. Hi. Hi to Arlene Panghilinan Pangan and to her daughter Sofia. Hi. And hi to Camelia Dumas and to her sister Ira na okay na daw, hindi na daw siya broken hearted, naka-move on na siya. Ang bilis mo maka-move on, bonggang bongga ka. And hi to Chini Hover Huane, mga suki ko yan. Hi to Angelica Humawan and to her daughter na si baby AA. Hi! Magto 2 years old na siya next month. Oh my gosh, ang cute! Hi to Rosie Aurelio ng Bacolod City. Hi to Nicole San Jose. Jester Bagaypo Erna. Belle Koiki, she also has a channel, Jobelita. I will leave the link down below. Hi to Jenny Berlin Dohigo and to her hubby baboy na si Jose Marie Martinez. Monthsary nila sa 18th. So kahapon. Happy monthsary guys! Hi to Angela Smile, MJ Jordan, and lastly, hi to Lalainer Camara. Hi sa inyong lahat! Maraming salamat sa walang sawang pagko-comment sa aking mga posts at sa aking videos. You guys are the best. And thank you so much. I will end the vlog right now para ma-edit ko na and ma-upload ko na ng bonggang-bongga. My LA Girl Glazed Lip Paint review will be up in an hour or so. Basta it will be up today. I will leave a link of that video down below. Meron akong 3 reviews na sunod-sunod before this vlog. So all of those reviews will be linked down below. Again guys, thank you so much for watching. I'll see you tomorrow. Do not forget, be good. Bye!